Kamusta mga master? Welcome back to my YouTube channel at nandito na naman tayo sa ating kusina para magluto na naman tayo ng isang masarap na putahe. For today's video, magluluto tayo ng inihaw na manok at tatawagin natin itong chicken ala inasal. At kung bago ka lamang po sa aking channel, paki-click ang subscribe button, like and share this video. Also hit the notification bell para lagi kang updated sa mga bagong video natin. Kung meron naman po kayong gustong ipaluto, just comment down below this video at lulutuin natin yan. Salamat nga pala kay Master Larry Dizon sa pag-request ng putahe natin ngayon. At shoutout kay Master Kirk Emphasis. Ganun din kay Master JC. Thank you for your support. Hindi ko na ito patatagalin pa kaya samahan niyo ko. Tara! Narito ang ating ingredients para sa lulutuin nating chicken ala inasal. Ang kailangan natin, syempre kailangan natin ng asukal, paminta, kalamansi, bawang, at ang chili powder. Kailangan din natin ng toyo or soy sauce. Hinaluan ko rin yan ng oyster sauce. At 1 kilong manok. Una nating ilalagay ang ating toyo na may oyster sauce. Ayan. Sunod nating ilalagay ang ating kalamansi. Isa-isahin lang natin. At isusunod naman natin dito ang paminta. Sunod ang bawang at chili powder. At ilagay na natin itong asukal. Ang kailangang asukal ay brown sugar. Haluin lamang natin ito. At ilalagay na natin ang ating manok. Ayan. Ayan. I-marinate lang natin ito sa loob ng 3 oras. Isa lang na natin. Ayan. Ayan. Sa kabila. Ayan. Pwede na yan. Yung isa naman. Natin ng sauce ang ibabaw nito para mas kumapit ang lasa. At ganun din ang gagawin natin dito. Lalagyan din natin ng sauce to. Ayan, kabilang side naman. Kailangan natin itong bantayan para hindi masunog yung kabilang part at pantay ang pagkakaluto nito. At huwag natin hahayaan na ganyan kalakas ang apoy nito dahil mabilis masusunog ang eksterior ng ating manok at hindi na maluluto ang loob nito.
Ayan, at malapit nang maluto ang ating inihaw na manok. Ayan na, at luto na ang ating chicken ala inasal. Set aside na natin to para maihanda na natin sa ating hapunan. Tara! Ayan na po, luto na ang ating chicken ala inasal. Good texture